Hello minasan, hello everyone. Welcome back to our YouTube channel, Canopy House. Today's vlog, I will do unboxing new JBL Go 3. Ayan, this is it. This is a Bluetooth speaker and waterproof speaker. Ayan siya guys. Ito yung packaging niya. This is the packaging. Ayan. Ayun. Ayan siya guys. Plastic lang talaga siya. Tapos merong dito, instruction, mga ganon. Ayan siya. This is the logo of JBL. Ayan. Sana nakikita ninyo, no? Ayun. Tapos, bubuksan na natin siya. Ayan. Bubuksan na natin. Ayan. Bukas na siya, no? Tapos, ayan siya. Ganyan siya. Ganyan siya. Ayan. Una sa lahat yung makikita mo ito. Ayan. Ito yung unang makikita mo sa pagbukas pa lang. Actually, nakikita mo na sa packaging kung anong klaseng speaker or forma ng speaker siya. Ayun. Ayan. Ito lang yung laman. Yan lang yung laman dito. Ayan. Wala na. Wala nang laman. Tapos, ito, merong papel dito. I think this is the menu. Ayan. Uy, paano pa siya i-open? Paano? Ang tigas niya, besh. Ayan. Tapos, yung charger niya, nagtingin-tingin ako bago daw itong style. Ito is USB-C type daw ang style nito ngayon. Kaysa sa 2. Ayan. Ito yung bagong portable niya na USB charger. Ayan. C-type na po siya. Yung bagong JBL Go 3. Ayan. Ito lang siya. Tapos, yung mga papel or menu. Ayan. Actually, tatlo po ang papel. Buksan natin yung unang papel. Ayan. Ito siya. Ayan. Warranty card. Warranty card siya, guys. Warranty card. Ayun. Tapos, ito yung mga card. Yan. Yan yung mga card. That's the card. Yun, mga ganun. Iba't ibang lingwahe ito. English, Japanese, ganun. Yung nakasulat. Yan. Tapos, the sunod, ito yung, naka-Japanese siya, no? Yan siya. Kasama ito sa papel. Tapos, ito. Ayan. Tapos, ayan. Ayan, instruction yung mga caution ito, guys, no? Kung ano ang bawal, ano ang pwede. Ayan. Ayan, yan yung mga pwedeng gawin, at hindi pwedeng gawin. Ayan. Ayan siya. Ayan siya. Ayan, this is the third one, paper. Tapos, ito yung ano ba siya? Quick start guide. Ayan. Guide kung paano gamitin ang JBL Go 3. Ayan. Tapos, ang pag-open nito is ganito. Ayan. Ayan. Meron na itong ding mga English, Japanese, I think Chinese. Ayan, meron ding Russian. Ayan, meron din ganyan.
Ayan siya, guys. Ayan, meron din caution dito, nakalagay. Bago gamitin ang JBL Go 3. Ayan. Ayan. Ayan, guys, ito yung sa kabila, ano. Ayan, ito what's in the box. Bluetooth pairing, play, charging. Ayan, waterproof, dustproof, IP67. Tech spec. Ayan, ito yung details ng JBL Go 3. Ayan, dito mo makikita. Ayun, kung gaano kabigat, saan siya pwede nga i-charge yung voltage niya. At ito, meron ding iba't ibang lengguwahe na nakalagay dito. At ito na yung last, guys. Ito na yung last paper. Tapos, proceed na tayo sa ating product talaga. Ayan, itong speaker. This is it. Una sa lahat, yung napapansin ko sa kanya, ang cover niya is maganda, no? Maganda yung cover niya. Tapos, pwede kahit saan dalhin. Hindi masyado siyang mabigat. Ganon. Ayan. Ayan. Tapos, yung rubber naman niya dito sa kabila is plain. Ayan. Tapos, dito iba yung shape ng rubber. At dito logo ng JBL. Ayan. Tapos, dito minus and pause or play and plus. Ayan, volume ito. Tapos, sa kabila is yung charger niya. Ayan, dito mo isaksak yung charger. Tapos, sa kabila, makita mo dito yung on, off. Tapos, status LED light niya dito. Tapos, Bluetooth pairing. Ayan. Tapos, itong logo na Go 3. Ayan. Let's proceed to i-on natin siya at para madinig ninyo kung anong klase siyang isa-sound check natin. Ayan. Check natin. I-on ko muna. Ayan. Ganoon siya. Tapos, ipi-pairing na natin. Ayan. Bluetooth pairing. Ayan. Bluetooth pairing natin siya sa, ayan, para makita ninyong blink-blink siya, guys. Sa cellphone. Ayan. Ganito ang lalabas pag, siya guys, sa Go. Ayan, merong ganito. Tapos, i-pairing natin. Ayun. Ganun yung sounds niya pag na-pairing niya. Tapos, itatry natin ang music. Kung gaano siya kalakas, maganda ba yung bass niya, ganon. Ayan guys, ipapakita ko muna sa inyo kung ano ang kaibahan nitong rubber na ito at saka itong flat na rubber na ito. Patayo at saka pahiga. Ayan, ipapatayo ko muna una bago ko siya ipahiga. Ayan, mag-play tayo ng music. Jungle of love. Jungle of love. Ayan, yan yung kaibahan ng pahiga at saka patayo, guys. Ayan. Ang ganda niya, 'di ba? Gumagalaw siya pag ifo-full volume mo. Ayan, ganito yung paglaro ng JBL Go 3. The best speaker and travel buddy. Ayan guys, narinig at nakita ninyo kung paano ko siya ginamit. At yung voice niya or speaker niya, ang ganda-ganda. Lalo na yung bass niya. Ang ganda guys. Grabe. Boom, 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 pow. Yung niya, no? Kagandahan niya, no? By the way, this is not a sponsor. Itong video na ito, ayan, we purchased this, ayan. Tapos, alam ko na at alam nyo na din kung paano ito gamitin, yung rubber na ito at saka ito. At pag ito yung gagamitin ninyo, gumagalaw siya, ganon. Tapos, pag ito naman, naka-steady lang, ganon. At ang ganda guys, pwede dito ninyo siyang
i-volume at saka low volume. Pwede niyo din i-post and play dito kung wala yung phone ninyo or malapit sa inyo. Ayan, this is it. By the way, this is not a sponsor from JBL, guys. Ayan, hindi ito sponsor. This speaker is travel body. Kasi kung meron kayong bag or mga hook sa bag, pwede nyong iganon doon. Kahit ano na bag, backpack, sling bag, ganon. Ayan. Ayan, kasi ang ano niya, ang tibay at ang tigas. Ayun. Good for travel na speaker. Thank you and great job JBL for this speaker. Ang ganda-ganda ano. Ayan, nagustuhan ko siya. At kung i-off ko naman, ganito ang sounds niya. Ayan, ganyan yung sounds niya. At kung pareho lang yung cellphone at saka gadget ang i-gamitin ninyo, automatic pairing na siya, guys. And hanggang dito na lang yung vlog natin for today. Sana nagustuhan nyo yung pag-review ko nito. And thank you for watching. See you to our next vlog. Bye-bye! Arigatou gozaimasu!